pusong Pilipino, pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan o tanggap ang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting pagkakanglan sa PCSO. Karanatang hiligin at ating laruin, lotokin sa kino, mag-sweepstakes partner tayo. Gadget din ang magkakascash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting magkakamtan sa PCSO. Magandang gabi po sa inyong lahat. Sisimulan na po natin ang ating actual draw sa draw number 2145. Pangasinan, let's play small town lotto. Timer ready. First winning number is the number 23. Babalik na ako ang ating first winning number para makapili ng second winning number. Timer ready. Number 11. Official draw result for February 25, 2024. 8:45 p.m. draw are the numbers 23 and 11 in exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po muli si Lester Almanso na nagsasabi, PCSO, hindi umulong sa pagtulong. Maraming salamat.